tayo ay nagkatipon sa ngala ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid. Taglay ang mga intensyon sa misang ito, pati na rin ang ating mga bitbit na kahilingan at panalangin sa ating Diyos. Magkatipon po tayo bilang pasasalamat at paghingi ng biyaya sa ating makapangyarihang Diyos. At sa mabuting balita, maririnig po natin na ang mga alagad dahil sa galit nakuha nilang maghiganti sa ibang tao. Mga minamahal kong kapatid, sa mga pagkakataon na punong-puno tayo ng galit na nagdadala sa atin sa kasalanan, sa mga pagkakataon ng buhay natin na pinamamayanihan tayo ng galit na nagdadala sa atin upang saktan ang ating kapwa. Lumapit tayo ngayon sa Poong Diyos, humingi ng tawad sapagkat Diyos siya ng awa at pagmamahal. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami ay magkamit kailanman ng kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban, pakundangan sa pagdalangin ng laging birheng si Santa Maria ang Mahal, kami nawa ay mahango sa hapis sa kasalukuyan at makinabang sa kalwalhatiang walang katapusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Darating sa Jerusalem ang mga taga-iba't ibang bayan. Sila'y magyayayaan. Tayo na sa Panginoon. Hanapin natin siya at mamanhi tayo sa Kanya. Ako man ay pupunta roon. Maraming tao at bansang makapangyarihan ang pupunta sa Jerusalem upang dumulog sa Panginoon. Sa araw na yaon, 10-10 dayuhan ang mangungunyapit sa bawat Hudyo at makikiusap na isama sila dahil sa balitang ang mga Hudyo ay pinapatnubayan ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating Panginoong Diyos ay kapiling nating lubos. Ang ating Panginoong Diyos ay kapiling nating lubos. Sa bundok ng Siyon, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, o lungsod ng Diyos. Ang ating Panginoong Diyos ay kapiling nating lubos. Pag itinala ko, yaong mga bansang sa iyo'y sasama. Aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babilonya. Ibibilang ko rin yaong Pilistiya, Tiro at Ethiopia, at tungkol sa Siyon, yaong sasabihi
ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya'y palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Ang ating Panginoong Diyos ay kapiling nating lubos. Ang puon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong do'y mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Ang ating Panginoong Diyos ay kapiling nating lubos. Magsitayo na po ang lahat. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang nalalapit na ang panahong iaakyat si Jesus sa langit, ipinasya niyang pumunta sa Jerusalem. Sinugo niya ang ilan upang mauna sa kanya. Humayo sila at pumasok sa isang nayon sa Samaria upang ipaghanda ng matutuluyan. Ngunit ayaw siyang tanggapin ng mga Samaritano sapagkat siya'y patungo sa Jerusalem. Nang makita ito ni na Santiago at Juan, ay kanilang sinabi, "Panginoon, payag ba kayong magpababa kami ng apoy mula sa langit upang pugnawin sila?" Ngunit bumaling siya at pinagsabihan sila, "Hindi ninyo alam kung anong uri ng Espiritu ang sumasa inyo." Sabi niya, "Sapagkat naparito ang anak ng tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas sila." At nagtungo sila sa ibang nayon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupong po muna ang lahat. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Nasa harapan po natin ngayon ang pinipintakasing Birhen, Mahal na Ina, La Immaculada Concepcion de Malabon. Palakpakan po natin siya. Kasama ng aming rektor, Father Joey Enriquez, ang inyo pong lingkod, Father Zar, at ang lahat ng mga deboto, mga naglilingkod sa simbahan ng Diocesan Shrine and Parish of the Immaculate Conception, Concepcion Malabon, narito po kami upang ipakilala sa inyo ang natatanging pagdedebosyon namin upang ibahagi sa inyo ang malalim na debosyon sa Mahal na Ina, La Immaculada Concepcion. Hayaan niyo po munang ibahagi ko sa inyo ang maikling kwento ng aming simbahan. Itinatag ng mga misyonerong Agustino ang bayan ng Malabon noong 1600. Tambobong ang tawag noon ng mga ang patron ng bayan ay si San Bartolome Apostol. Isang bisita din ang naitayo sa karangalan ng Mahal na Birheng Maria. Ang lugar ay pinangalan ng Concepcion sapagkat ang marilag na patrona ng bisita ay ang Immaculado Concepcion. Ang bisita o chapel ay nasira ng lindol
noong 1879 at muling nakapagtayo ng mas malaki at matibay na gusali noong 1886. Ang bisita ay nasakop ng mga aglipay noon, ngunit sa biyaya ng Diyos ay muling naibalik sa pangangalaga ng mga Katoliko. At noong ikawalo ng Setyembre 1907, ito ay itinanghal na parokya na ang titular at patrona ay ang Immaculada Concepcion. Walang nakakaalam sa tiyak na pinanggalingan ng imahen, marami ang kwento, pero iisa lamang ang totoo. Ang imahen ng Ila Immaculado Concepcion de Malabon may taglay na tikas ng kagandahan, kulay kayumanggi at ang rikit ay hinahangaan. Ito ay ginawaran ng koronang canonical noong December 7, 1986 at napinangunahan ng yumaong Jaime Cardinal Sin. Tatlong araw kung ipigdiwang ang kapistahan ng La Immaculada Concepcion de Malabon. December 8, ang dakilang kapistahan. December 9, pista ng mga mangingisda at ng mga nasa tabing ilog. December 10, pista ng Barrio Concepcion. Noong December 8, 2021, ang simbahan, ang parokya ng Concepcion ay ginawaran bilang pandiyosesanong dambana ng lubhang kagalang-galang Pablo Virgilio David alinsunod sa kanyang dekreto noong November 19, 2021. Kaya po mga minamahal kong kapatid, itong araw na ito ay makasaysayan sa amin at sa bawat isa sa atin sapagkat ang mahal na ina dumalaw sa kanyang mahal na anak. Palakpakan po natin ang mag-ina. Ito ay makasaysayan sapagkat ang biyaya ng Diyos ay lubusan pong suma sa atin. Ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, naniniwala po ko, aagos at dadaloy sa atin. Amen po. Palakpakan po natin muli ang Panginoon. Sa mabuting balita, mga kapatid, galit ang umiral sa mga alagad na Santiago at Juan upang gustuin nilang parusaha ng mga tao. Parang sinasabi nilang, pagkatapos nating gumawa ng mabuti, ganyan na lang ang igaganti sa atin. Pagkatapos nating silang gawaran o bigyan, gawa ng mabuti, ganyan ang isusukli sa atin. Hindi po ba ganito rin ang ating karanasan? Gumagawa tayo ng mabuti, nagpapakabuti tayo, tumutulong tayo sa ating kapwa. Minsan, hindi nagiging maganda ang sukli. Minsan, hindi ka nais-nais pa ang nagiging kapalit. Hindi ba ganito rin po ang ating karanasan? Noong nakaraang linggo, mga minamahal kong kapatid, ang hamon po sa atin ang pagbasa, nawa, maisabuhay ang anumang mabuting salitang lumalabas sa ating bibig. Karamihan po sa ating mga tao, sinasabi natin, tagasunod tayo ni Kristo. Karamihan sinasabi natin, mga bininyagan tayo. Karamihan sinasabi natin, mga Katoliko tayo. Pero may kulang po. Sapagkat hindi nakikita sa ating kilos, the way we react, na tayo'y mga Katoliko, na tayo'y mga bininyagan, na tayo'y mga tagasunod ni Kristo, nagkukulang sa gawa, punong-puno tayo ng salita. Meron tayong mabuting intensyon, pero nagkukulang tayo sa kalooban. Sapagkat ang tunay na nagmamahal sa kanyang kapwa, ang tunay na sumusunod kay Kristo, ay nakikita sa gawa. Lumalabas sa kamay, pati sa paa, sinasama ko na po pati bulsa. Sapagkat ang pagtulong, hindi lamang sa kamay, hindi lamang sa pamamagitan ng paa, kailangan mo ring maglabas ng pera. Yan ang tunay na nagmamahal. Yan ang tunay na naglilingkod.
Yan ang tunay na bininyagan, yan ang tunay na Katoliko. Pero siguro po sasabihin natin, sige, gumawa tayo ng mabuti, ng tama, ng marangal. E paano naman sa paggawa natin ng mabuti, kasamaan ang isinusukli, kasupladuhan ang isinusukli, kasungitan ang ibinabalik sa atin. Magagalit din po ba tayo tulad ng mga alagad? Magtatampo na ba tayo? Hindi na tayo magsisimba? Hindi na tayo maglilingkod? Ano po ang pwedeng sagot sa mga ganitong pangyayari sa ating buhay? Dalawang bagay po ang imumungkahi ko sa inyo. Una, inaanyayahan ko po kayong bumaling ang tingin sa poong Jesus Nazareno. Sa kabila ng lahat, handa niyang pagtiisa ng hirap at pagkasakit o pasakit, walang anumang sinasagot. Pinaghihirapan na siya, walang panunumbat. Dahil ginawa niya ang lahat sa ngalan ng pagmamahal. Inaanyayahan po tayo ng poong Nazareno na sa kabila ng paggawa natin ng mabuti, hindi man tayo suklihan ng mabuti, magpakumbaba. Magpakumbaba kahit nagantihan tayo ng kasamaan, ibalik at iganti ang mabuti pa din. Ibalik at iganti ang mabuti pa din. Pangalawa, inaanyayahan ko po kayong tumingin sa imahen ng Mahal na Birheng Maria. Sa kanyang buong buhay, wala siyang ibang ginawa kundi ang sumunod sa kalooban ng Diyos. Pero ano ang katangi-tangi sa Mahal na Birheng Maria? Hindi siya tanggap niya na siya po ay insignificant. Hindi, kahit mabawali wala siya, okay lang. Sa palagay niyo po ba, wala siya noong huling hapunan? Sa palagay niyo po ba, wala siya noong pinaghihirapan ng Panginoon? Nariyan siya. Kaya inaanyayahan po tayo ng Mahal na Birheng Maria na huwag matakot kahit hindi tayo pansinin. Huwag matakot kahit tayo'y baliwalahin. Huwag matakot kahit hindi tayo sinusuklian ng kabutihan. Ang mahalaga, nagmahal tayo. Ang mahalaga, tumulong tayo. Mga minamahal kong kapatid, maikli lang ang buhay. Live in faith. Do not be afraid to fail. And learn to forgive. Continue to do good because it is who we are. Magpatuloy na gumawa ng mabuti sapagkat ito tayo bilang mga Katoliko, bilang mga bininyagan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, mapagpaumanhin ang Diyos at alam niya ang ating mga pagdurusa. Manalangin tayo sa Kanya upang tulungan niya tayo sa ating pagbabalik loob at pagpapanibagong buhay. Ang ating pong itutugon, Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Ang Kristiyanong sumasampalataya, naway pakinggan ang panawagan ng Diyos sa pananalig at pagsisisi. Manalangin tayo. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Tayo naway bigyan ng Diyos ng katapangan upang italaga natin ang ating sarili na maging malaya kay Kristo ang mga nakapit sa kanilang pagkamakasarili. Manalangin tayo. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Ang mga may pusong hungkag at nanlalamig, naway matagpuan ang kaligayahan sa pamamagitan ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Manalangin tayo. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Ang mga may sakit sa isip at katawan, naway magkaroon ng ganap na kagalingan.
Manalangin tayo. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Ang mga tapat na yumao, naway masyahan sa liwanag ng bukang liwayway ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama, umunlad nawa kami sa pagiging kawangis ng iyong anak. Tahimik po natin banggitin ang ating mga personal na intensyon. Panginoong mahabagin at mapagmahal, pakinggan mo ang mga hinaing ng mundong nakakulong sa pagdurusa at kasalanan. Sa pamamagitan ng iyong anak na puspos ng kagandahang loob, hinihingi namin sa iyo ang biyaya upang makasunod kami sa kanya palagi. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na inuluwal ni Maria na di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ang Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo, ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan
na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Nalalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabyak ng puso niyang si San Jose, kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ngayon po bilang isang sambayanan ng Diyos na nagmamahal, sama-sama nating dasalin ang panalangin itinuro ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo po sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Ave.
Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na October 5, Huwebes, sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha sa malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan, lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birheng Maria La Immaculada Concepcion at pagtulad namin sa kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Manatili pong nakatayo para sa panalangin ng pagtanggap sa mahal na Birhen ng Immaculada Concepcion. O mahal na Inang Maria, pinakamatamis na kaloob ni Jesus sa sangkatauhan, tinanggap ka namin bilang aming ina. Ang lahat ng amin ay itinatalaga namin sa iyo ngayon at magpakailanman upang maihandog mo ang kayamanang ito sa ngalan namin sa iyong pinakamamahal na anak na si Jesus na aming Panginoon at kapatid. Maialay niya nawa ito sa kaniyang amang nasa langit o Inang Maria. Bantayan mo kami at pangalagaan. Gabayan mo kami at bigyang inspirasyon. Ipanalangin mo kami at mahaling lagi bilang mga pinakamamahal na anak ng aming amang nasa langit. Puspusin nawa kami ng Espiritu Santo upang kami ay maging mga tunay na anak ng Diyos at mga mapagmahal na kapatid ni Jesus sa pamamagitan mo na aming ina ng Immaculada Concepcion. Amen. Pag-aalay ng sarili. O mahal na Birheng Immaculada Concepcion, taglay mo ang grasya ng Panginoon sa simula pa lamang ng kalinis-linisang paglilihi sa iyo. Dakila ang karangalang ito na ipinagkaloob sa iyo ng Ama upang maging marapat na ina ng aming Panginoong Jesucristo at kabanal-banalang esposa ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan mo ay buong puso naming iniaalay kay Jesus ang aming sarili, mga panalangin, mga gawain, tuwa at mga tiisin sa araw-araw naming pamumuhay ng buong puso at kaluluwa. Tulungan mo kami o Inang Kalinis-linisan na manatiling buhay sa grasya ng Panginoon. Matularan nawa namin ang iyong kalinisan at kabanalan sa ikararangal ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
at sumaiyo rin. Magsiyo ko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Mahal na Poong Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkulan. Bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo at ang inyong mga mahal sa buhay ng makapangyarihan at mahabaging Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Naialay na natin ang banal na misa, humayo tayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nazareno, sinasamba pa namin, pinipintuo pa namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Gusto Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo kinamatayan ay sa gisip ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inuluan ka atin namin. Nuestro Padre Jesus Jesus Nazareno.